Welcome back mga kapuso! Nagtanaw gihapon kamo sa GMA Regional TV Live. And this morning, kumustahon nato ang bag-uhay lang nga nakifiesta dito sa Tacloban City. We have this morning sparkle artist Raver Cruz. All eyes on him kung siya anaa na sa dance floor. Dance moves pa lang niya, mapasaya o mapadauyog yuga. Usa siya sa mga gikahinamang multi-talented artist sa Kapuso Network, gumikan siyang talento dili lang sa pagsayog sa pagkanta kundi sa natarusab sa drama. Ug karon bag-ong proyekto na sab ang iyang ikadalit alang kanato ug unsa kini sayra nato karong buntaga. Maayong buntag, maupayan aga sa iyo Raver at welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Kumusta yung umaga mo ngayon? Maupay nga aga, di ba? Tama yan. Okay naman, masaya. Magandang umaga sa inyo lahat, sa mga kapuso natin. And sa iyo, Miss Cecil, magandang umaga. Before we start the interview, nais lang namin malaman, Raver, kung kumusta ang puso mo ngayon. Siyempre, very happy, very happy. Kitang-kita naman sa lahat ng aking social media platforms and sa register na face ko ngayon. Wow! Gaano mo na ba ka-miss ang bumisita sa mga regions? Sobrang na-miss ko. Kaya pag may mga opportunities na kagaya ngayon nasa Tacloban naman kami, talagang hindi ko pinapalagpas. Basta free ang schedule. And recently, nakiselebrate ka sa Sangyaw Festival bilang guest performer sa Miss Tacloban 2023. Kumusta yung buong experience mo doon, Raver? Grabe, ang wild no experience, ang wild ng mga tao. Usually kasi talaga pagka mga pageantry, tsaka yung mga ganitong competition, talagang sobrang saya ng crowd. Pero in general kasi, sa Tacloban, talagang masaya mag-perform dito and masayang laging pumupunta. And this time, let's talk about your newest project with GMA, ang The Cheating Game. Ano ba yung mga lessons na nakuha mo while shooting this movie? Siyempre, wag mag-cheat. Kahit na yun yung title namin. Pero siyempre, in general, in life, kung kaya at maaari, wag na lang mag-cheat, diba? Kasi nga, kaya nga cheating game siguro dahil nga it's a very difficult game to play with. Nakatrabaho mo na si Julie Ann sa iba't ibang mga projects, from concerts to hostings and of course mga performances ninyo sa All Out Sundays. Ngayon naman, napasaba kayo sa acting. Kumusta yung leading lady mo na si Julie Ann? Hindi ko alam kung paniniwalaan ako na iba, pero nakakapanibago rin. Iba rin yung feeling kapag siya yung leading lady. Kasi nga first time lang din namin nagka-work na talagang movie kasi na actingan kami, 'di ba? So ayun, nakakapanibago at first, pero syempre mas komportable naman ako kahit papaano kasi nga siya yung kasama ko and siya yung ka-eksena ko. And lastly, please promote The Cheating Game and of course, please thank all our kapuso sa patuloy nila na suporta sa iyo. Yes, of course. Follow me. It's all Raver Cruz lang sa lahat ng social media platforms. Daghang salamat sa iyo, Raver. Thank you so much. Thank you, Miss Cecil, and good morning ulit. Mga kapuso, tutok lang kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live.